experiences here today. There is romantic love, the love of parents and children, of brothers and sisters and family, and love among friends. Not only do bride and groom love one another romantically, they also love one another as friends. That love and enjoyment of each other as best friends will sustain them through this marriage. In addition, the love collectively in this room from friends and family will help sustain and support the promises they made today. And all of us here will help solidify this bond as these two individuals are joined as husband and wife. This new journey will be a time richly rewarding and extremely difficult. But most importantly, it will be a journey you take together. Marriage is much more than your signatures on a legal contract. And marriage has been an important feature across nearly every culture, religion, generation, and society. We have thousands of important moments that happen throughout our lives. But this one, regarded as one so critical, we acknowledge its special status by sharing it with others. And why this moment? Because despite of all differences, love is what we all share. It is a great unifier, our one universal truth. That no matter who we are, where we've come from, what we believe, we know this one thing. Love is what we're doing right. We have all love in our lifetimes, and in this moment, we're reminded that the ability to love is the best part of our humanity. And even though we describe love in different ways, and even though love can look different from one person to the next, we all know it when we see it. And we see it here. We have come together, families and friends, to witness bride and groom as they exchange their vows of marriage. Welcome to Sakal Tibay Wedding Ceremony. So now let us witness first the entrance of the groomsmen and the bridesmaid. For the groomsmen, Makoy Mendez, And Marian Grace Tibay. Sugod na dyan, para na dyan na. Ramil Macuranas Jr., Crystal Joy Tibay. Magunit man na dapat. Hinay lang, hinay. Ay, ang ano, tapat ba, tapat. Kuya, bakit mo? Mike Hiralson Tibay, Julie Rose Macaramos. Kim Jan Gustino, Chaya Rose Nagat. Kiven Norel, Mir Joy Noril. Minar June Igot, Zed Marie Rikita. Arwin J. Cortez, Lime Omnos. F. Arvin Tibay, And Krista Robin Andoy. Ay, gila. Now, kain na. And next will be our principal sponsors. Ay, papagasan. Pakakaw. Ikot sana lang. Makoy, matandi. Mr. Daniel Bundok, And Mrs. Eileen Bundok. Mr. Helwin Pajares, Mrs. Liza Pajares. Mr. Joel Granito,
Mrs. Joanne Garnito, Mr. Sophonias Monticalvo, Miss Chit de la Paz, Mr. Eduardo Temonera, Mrs. Ferry Balsita, Mr. Mercedes Villaester, Mrs. Arlene Maniago, Mr. Arnolfo Cortez, Mrs. Zenita Desamparado, Mr. Dante Taglucot, Mrs. Deborah Vergara, Mr. Bebot Bachicha, Mrs. Liza de Vinagracia, Mr. Edmer Introlizo, Mrs. Jeneline de Vinagracia, Mr. Rodelio Cortez, Mrs. Nelson Caile, Mr. Alan Lagitaw, Mrs. Corazon Manguba, Mr. Alipio Kailing, Mrs. Rachel Umali, Mr. Dante Manguba, Mrs. Flor Sulapaz, Mr. Chris Umali, Mrs. Elda Toledo, Mr. Francisco Escobañez, Mrs. Redenta Ramos, Mr. Fernando Elarco, Mrs. Epapania Malalang, Mr. Samson Habana, Mrs. Melbeth Ulinan, Mr. Juni Deprias, Mrs. Angelita Ruelas, Pastor Nestor Maniago. and for the homily, Pastor Joseph Sugano. And next in line, our groom with his best man. The next will be our Bible bearer, covenant bearer, and our pen bearer. And next we have the groom's parents, Mr. Bruno Sakal and Mrs. Nilita Sakal. Mas lugar ka naman. Abot dali. Gwapo ka nung ano. Smile! Now we will have the entrance of a little groom and little bride.
Our little groom is Join Ralph Andoy. And our teen bride is Dali lang kwan ba? Ka-cute sa little room. Mukha na. Then next, we will have our maid of honor. Uy, Papa, alam ko na mapuno yan. Maurang yan, asay ka. Mamaling mamod sa kasal. our maid of honor is Miss Marian Grace Tibay. Then we will have our flower girls. Ella Maniago, Rixie Jen Di Benegracia, Kiana Mendez, and Thalia Pauline Sakal. Sinulo mo ko eh. Dato na sa Naay. Tag. Hala. Lungan mo na po isa lang. Lati ang isang lati. Lungan mo. Tapat. Ayaw pagka na ang basket. Ayaw pagkitinda. Sige, flower. Ano, flower? Iya, buni ya. Saka na. Saka na. Lama ng saka. Impas, toloy. Yato na lang na. Yato na lang. And now our most awaited entrance will be the entrance of our bride with her parents. Ano yung bread? Ano yung Wala ako. Marami na lang ang dito. Kasi mong hinahanay yun sa imo. Huwag tumagas na. Ay, sumayaw ka ka. Ikaw ba?
Salamat. Ang iyong sarili, ang iyong desisyon na ipag-isang dibdib ang iyong sarili kay Sister Mary Jane ay pusa mong desisyon o sarili mong desisyon na walang pumilit sa iyo. Yun ba ay sarili mong desisyon ang pagiging isang dibdib, no, sa ating kapatid na si Sister Mary Jane. Salamat. Okay, so narinig po ninyo, Sister Didi, narinig mo ang sagot ng Brother John Ray, Brother Tiki. So yun ay tandaan mo, no? Ano na yung pagsasama, yun ang alalahanin mo na siya ay nangako para sa iyo na ikaw ay mamahalin niya hanggang sa kamatayan. Ngayon, Sister Mary Jane, ikaw ba ay nangangako sa harapan ng Diyos at sa harapan ng maraming mga saksi ngayon na si Brother John Ray, Brother Titing, ay iyong mamahalin sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, sa kasaganaan o sa kahirapan man hanggang sa kamatayan? Salamat. Ang iyong desisyon na makikipag-isang dibdib kay Brother John Ray ay sarili mong desisyon at walang sino man ang pumilit sa iyo? Salamat. Okay, narinig niyo mga kaibigan, mga kapatid, at sa lahat po ng mga principal sponsors, ang exchange of vows ng bawat isa. And gusto ko pong tanungin sa kalangitan po ng mga nandito po ngayon, meron po bang tututol o kahadlang para po sa pag-iisang dibdib ng dalawang nilalang na ito na nagmamahalan? Pagitaas po ng kamay. Kung meron man po kontra na sila po ay amin siguro po kay sa TV pag-isahin naman. sa mga oras na ito. Apa din na napanataan na ba yung kuya nang may mo. Okay, maraming salamat po. At ngayon, gagawin po natin po ang special prayer. Special prayer and blessings para po sa ating bagong magiging mag-asawa. Inanyayahan ko po ang lahat na manatili pong nakatayo at habang kami po ay luluhod po dito kasama po ng bride and groom para po sa isang special na panalangin. Luluhod po kami habang kayo po ay manatili pong nakatayo. Ama po naming banal, na ang tahanan niyo po nasa mga langit. Sa hapon po ito, narito po kami, nakasaksi po kami sa pag-isang dibdib, sa dalawang puso na nagmamahalan. Salamat po Diyos sa gift of marriage na ibinigay niyo po sa inyong nilalang. Narito po kami ngayong hapon upang hiligin po ang inyong masaganang pagpapala na ibuhos niyo po sa dalawang ito na nagmamahalan at nawa Panginoon, ibuhos niyo po sa kanila ang inyong mga pagpapala sa araw-araw po ng kanilang pamumuhay. Ipagkaloob niyo po sa kanila ang magandang kalusugan, magandang kaisipan, at panatilinin po sa kanilang kalagitnaan ang inyong dakilang pag-ibig upang sila po, Panginoong Diyos, ay magkaisa, maging mapayapa, at magiging masaya po ang kanilang tahanan. Pagpalain niyo rin po ang kanilang magiging mga anak. Ang nawa, Panginoon, ibuhos niyo po sa kanila, ibigay po sa kanila ang magandang kalusugan. At tulungan po sila, Panginoong Diyos, na maging tapat po sa inyo, maging tapat din po sa bawat isa, upang sila po ay magpatuloy sa pagiging
to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory and give you peace now and forever. Amen. Amen. This day, our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory Amen. Okay, now as a minister of the gospel, I now pronounce you husband and wife. Bigyan po natin po sila ng masigarbong palakpakan. Okay. Ano po ang gusto niyong mawitnessan, mga kapatid? Kiss! Okay, the groom now may kiss the bride. One more! One more! Dali na tayo, dali. 1 minute more. Garay ka, brada. Okay, Smile, Brad. Now is the signing of